huli kan mangangangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Bago nakitanin 5 minutos lampas alas 6. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahagod kan mga napapanaw na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga tao nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Raja Sense as in 88.3 1FM. Si Alvin Liobit sa Tingog nin Barangay. Buntag, udto, hapon, huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DAV Col High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. 1, 2, 3, let's go! You look at me, baby.
Alright, marhay na pagkaaga po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ko niyanin Miyerkules, sa 23 Oktubre 2024. Ini po ang DWG 1FM Legazpi 88.3 simulcast over DWRL Radio Filipino Legazpi. Ay di pala naka-genset pa lang kita ngonya. Sa 88.3 lang po tabi kita ha. Ora na pagkaaga po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa Sendong programa sa 1FM. Matinding paguran po tabi anamati ang tango kasubanggi. Tondo ngunyan. Digdi po sa Bicol Region, lalo na digdi sa probinsya ni Albay. Oro at yan, tapapasadahan tapo tabi yung papasadahan tapo yung pag-asa, yung latest forecast. Anong mga lugar so nagrabe? Kasubagong aga, pagali ko duman sa mo. O kasud, mabaha-baha na. Pinalugnoy ko na so sa kuyang motorsiklo. Ngunyan na pagkaaga, una ako Darwin. Una ako ababawon so, ano ba yun? Ababawon so, tubig dyan sa may area Kambugtong. Nagdulag na ako, pagalidigdi sa may Gogon, dyan sa may Campo Santo, agihan mo. Ura kang dumanan eh. So tubig, papuso sabi kan nagbaralyo. Kaya nagbaralikan so bihikulo, pati motorsiklo, de kaya. Abot mo dyan sa may Petron, sa may Petron baga, digdi sa may, ano na yan, Gogon pa yan eh. Tapos between the Gogon, tapos uning saro digding barangay, Bonot, iyo man po tabi surarom kan tubig baha. So diretso kita duman, balik kita sa may Old Airport, going to Magayon Drive, Bugtong Road. Una ako duman, day pigbabaha. Ayun ko, sabi ko, kuan man sana, di din ako nangagi sa ibong, talagang ararom duman sa ibong. Tugon mo yan, bata naka-kwarta so motor ko, naka-apat so kambyo. Kaya ka makambyo duman, napig-arabot na sumakin ako. Pero diretson sana ako, bala na si Lord. Dahil mo napalsok ka Dahil mo napalsok. Pero anyway, pasadaan tango na po tabi ining kamugtakang kampanahon, ang DOST Pag-asa po. Kunain na si Bagyong si Christine. Pag-asa kami. Malangitnan sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas dulot ng bagyo. Kasalukuyan, ang layo ng sentro ng bagyo ay nasa 360 kilometers silangan ng Infanta, Quezon. Bahagyang lumakas ang bagyong Christine. Ngayon, ang lakas ng hangin na malapit sa gitna ay maabot sa 85 kilometers per hour. Samantala, ang pagbugso ng hangin ay nasa 105 kilometers per hour. Inaasahan na ito'y kilos west-northwestward o papalapit sa kalupaan, maaaring sa Northern Luzon, sa bilis na 25 kilometers per hour. Narito ang mga lugar na sa ilalim ng tropical cyclone wind signal. So nanatili pa rin buong Luzon, halos buong Luzon at Visayas ay nasa ilalim ng tropical cyclone wind signal. Signal number 2 ay nakataas sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ibugao, Benguet, Mainland Cagayan, Isabela, Quirino. Ganoon din sa Nueva Vizcaya, Aurora, Nueva Ecija, Tarlac, northern portion ng Zambales, northern portion ng Quezon, northern portion ng Bulacan, Pulillo Islands, Camarines Norte, northern at eastern portion ng Camarines Sur, Catanduanes, eastern portion ng Albay, northeastern portion ng Northern Samar, at northern portion ng Eastern Samar. Narito naman ang mga lugar na sa ilalim ng tropical cyclone wind signal number 1 ay sa Batanes, Babuyan Islands, Pampanga, lalabing bahagi ng Zambales, Bataan, lalabing bahagi ng Bulacan, Metro Manila, Rizal, Cavite, Laguna,
Batangas, lalabing bahagi ng Quezon, Occidental Mindoro, kasama ang Lubang Island, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Calamian Islands, lalabing bahagi ng Camarines Sur, lalabing bahagi ng Albay, lalabing bahagi ng Sorsogon, Masbate, kasama ang Ticao at Bures Island, Calamian Islands, Aklan, Capiz, Antique, kasama ang Caluya Island, Iloilo, Guimaras, northern portion ng Negros Occidental, northern portion ng Negros Oriental, northern at central portion ng Cebu kasama ang Bantayan at Camotes Island, Bohol, lalabing bahagi ng Eastern Samar, lalabing bahagi ng Northern Samar, Samar, Leyte, Biliran at Southern Leyte. Minasa pa rin tayong ngayon at sa mga susunod ng araw na malalakas o matitinding pag-ulan dahil sa bagyo. Intense hanggang torrential na pag-ulan ngayong araw sa Cagayan, Isabela, Apayao, Aurora, Quezon, Catanduanes, Camarines Norte at Camarines Sur. Heavy to intense na pag-ulan inaasahan sa lalabing bahagi ng Cagayan Valley, lalabing bahagi ng Cordillera, Ilocos Region, Rizal, Albay at Sorsogon. Moderate to heavy rains sa lalabing bahagi ng Central Luzon, lalabing bahagi ng Calabarzon, Metro Manila, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Calamian Islands, Masbate at Northern Samar. Bukas, minaasahan pa rin na intense hanggang torrential na pag-ulan sa Pangasinan, Zambales at La Union. Heavy to intense na pag-ulan sa lalabing bahagi ng Ilocos Region, buong Cordillera at Bataan. Moderate to heavy rains sa Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, Bulacan, Metro Manila, Cavite, Batangas at Occidental Mindoro. Sa araw ng Biyernes, ilan lang lugar na po na makakaranas ng moderate to heavy rains ay sa Pangasinan, Zambales at La Union. Dahil dito sa mga pag-ulan, ay manatili pa rin tayo maging alerto at maging Maropa, Bicol Region, buong Buangan, Kalupaan, sa Maropa, Bicol Region, Western Visayas, Negros Occidental, Zamboanga del Norte, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Alright, maraming salamat, Pag-asa. Itong Christine, inaasahan pa rin natin na magla-landfall o tatama sa lupa, maaari sa Isabela o Aurora area, mamayang gabi o bukas ng madaling araw. At yung mapapansin, bagong tumama sa kalupaan ay inaasahan na magiging severe tropical storm. At bababay niya itong malaking parte ng Northern Luzon at maaari sa pagdating sa West Philippine Sea sa araw ng Huwebes ay bahagyang hihina at na magiging tropical storm. Kapag hindi magbabago ang paggalaw nito o kilos, inaasahan sa pagdating ng Friday ay nasa labas na ng PAR ang bagyong si Christine. At inyong papansin, ang lawak ng bagyong Christine na halos ay sakop ang Luzon at Visayas. Alright, so mahiwason talaga so langilang kang bagyo, ano? Di po naglalanpol, ano? Di po naglanpol, pero kuha na po. Pinasakita na kita kan abagat, iyo, nasakita na kita po tabi kan abagat. Anyway, ano yung tanay ni Darren? Okay. Op niyan. Pakikuan daw kayo ng streaming ay kwanta. Pero na ano yan. Hindi ko kay aram yan. Okay. So diretso na po tabi kita digdi sa programa. Guwa na kita nin 19 minutos makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. 10 po tabi ang nailistang
casualty digdi sa Bicol region ano. 10 tulos yung casualty. Nagkakirig-kig nagkakirig-kig po yung yung tao. Pero aram nindo, ako sa totoo lang abo ko man na basol digdi sa pag-asa. Ta kasi tinawan baga kita nin gabos na pagkakataon. Gabos na pagkakataon po tabi. Itinao sa tuya kan pag-asa. Iyo ikinuha na tabi kita ngunyan eh. Ang problema talang is ano yan, masyado kitang naging komportable. Bagang pigsasabi na kita na imang kita tatamaan talagang direkta kang bagyo. Kaya lang ang problema talagang sasakubon kita. So paros na grabe ay na ura na grabe saka. 'Di ba? So ura na grabe po kita sinakob. Ngunyan kasubanggi po sa may area kan Kabangan, Legazpi, pa labaw sa tubig sa tao eh. Palabaw na sa tubig sa tao. Sa libo. Sa inini? Libo. Lubog po sa baha ang nagkapirang harong sa Santa Cruz, Libon. Nagagad din sa Coro. O sige. Sigun yan kay Teacher Michelle Ricasio, inabot nin ang tubig nin double deck sa second floor kan sendang harong kaya nagsangat sa bubong. Sus Mariusi po. Lampas tao. Makusog pa ang bulos kan kuan. So Agos River. Nag-overflow po tabi so unlake ba to ano? Nag-overflow. Grabe. Kasudma. Grabe na bagasuran kasudma digdi sa tuya. Pag ako po tabi na nakaagi pa ako nin medyo makusog sa naman so paros kasudma. Nakaagi pa po tabi ako nin medyo komportable pa kasudma ko nasa motorsiklo ka. Medyo komportable pa eh. Kaya lang sungon niya na pagkaaga, day ka na magiging komportable, magdamlag baga suuran na makusugon. Iyo? Magdamlag po tabi suuran na makusugon, iyon na ito so nangyari. Saka, signal number to kita. Kuha na? Iyo. So, portion man sa nakan ano yan? Portion po tabi kan Albay. Urat yan ta, usad-usadun ta, gani na. Tapos, sa Supreme Court man, urat yan. Urat yan po tabi sa Korte Suprema. Sige. O niya, Tropical Cyclone Wind Signal number 2 paman giraray an Albay, partikular sa sirangan parte kay ni Kabanaan Rapu-Rapu, Bakakay, Tabako, Malilipot, Malinaw, Tiwima nito Santo Domingo. Nagkusog pa po si Christine mintras nasa sirangan baybayon kang Quezon sigon sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration Pag-asa. Sa bulletin number 9 kanahin siya ultimong nahiling ang Typhoon Christine sa rayo na 340 kilometers sirangan Kaninpanta, Quezon o 180 kilometers norte sirangan Canberra, Catanduanes. Nagkusog pa ang dara kaining paros na minabot sa 85 kilometros kada oras kumparar sa 75 km per hour susog sa 11 PM na bulletin kanahin siya kasubanggi. Dara kaini ang pabugso na minabot sa 105 kilometers per hour
as in central pressure na 985 ano ang pagbasa kan HPA. So central pressure ini. Okay. Padagos pa ining nagiro sa direksyon pa norte o pa weste norte weste norte-weste sa rikas na 25 kilometros kada oras. Naserarom kan signal number 2 po ang mga probinsya kang Catanduanes, Sirangan Party kan Sorsogon, Kaiban Barcelona, Gobat, Preto Diaz, Sorsogon City, Camarines Norte, Norte asin Sirangan Party kan Camarines Sur, Kaibang Calabanga, Goa, Tigaon, Sanglay, San Jose, Lagunoy, Tinambak, Siroma, Garchi, Torina, Presentacion, asin Karamuan. Signal number 2 Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Mindan, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Nueva Ecija, Tarlac, Santa Cruz, Candelaria, Masinloc, Kapalaig sa Zamboanga, sa Bulacan, gabi pa. Nakabandira man ang signal number 2 sa Norte Sirangan, Party ka Northern Samar, Kaibaan Palapag, Mapanas, Gamay, Lawang, Katubig, Lapinig, Pambuhan, asin San Roque, Siringmanan, Norteng Party kan Eastern Samar, Kaibaan Hipapad, San Policarpio, asin Artichi. Yan. Yan na po yan yan na po yan. Sige. Sige po. Wanong ko na niso sa kuyang kwa. Okay. Yan. Hege ha. Alright. Ini an maraot na bareta daw. Na timing pati na nagbabagyo. Nagbabagyo po. Oni ha. Basahon ko ini ha. Basahon ko. Ining ko. Dali sa lang. Nagluwas po ang Korte Suprema ng temporary restraining order laban sa pagpapautob kan resolusyon kan Commission on Elections na nagdiskwalipikar kay Mandawi City Mayor Jonas Cortez, dating Albay Governor Noel E. Rosal, Cebu City Mayor Michael Rama sa pagdalagan sa eleksyon kaiting 2025 dahilan sa sendang pagkakahali sa pwesto sa orden kan Ombudsman. Ang pagkakahali ang may kasabay na accessory penalty na perpetual disqualification to hold the public office, pero tinawnan doon kan tulon na bako pa ini pinal. Tinawnan doon kan korte ang COMELEC o tinawnan ang kan korte ang COMELEC din sa pulong aldaw para magkomento sa petisyon na isinangat ni Cortez, Rosal, asin Rama. Inorden man kang korte ang pang-consolidate sa nasabing mga kaso. Mientras tanto, sa siblag na kaso, inuyonan kang Korte Suprema ang pagkakadiskwalipikar ninda Noel Rosal bilang Governor Canalbay, Carmine Geraldine Rosal bilang Mayor kan Legazpi City, asin Jose Alfonso Bariso bilang konsehal kan Legazpi City sa lokal asin national elections kan 2022. Ang tulong opisyal ang inot nang nadiskwalipikar kang COMELEC dahilan sa pagsuway sa Omnibus Election Code katakod sa disbursement asin release kang pondo kan gobyerno sa laog nin prohibited period bago ang regular na eleksyon. O sige, pirdi sigub sa kaso. So ano ang mangyayari ngunyan? Iyan ang abangan ta. Kung napirdi sigub na disqualify po tabi siya, so an matukaw bako man si acting mayor Bobby Cristobal, talagtukaw siya ngunyan because tabi si mayor na nakuan gani. Aro at yan hata kulang ako sa oras. Madali sa data. 28 na pala. Madali yun sana ha. Orat yan sa second part kan sa tuyang programa. Tawan ang tanindalan iyan ha. Ay,
Bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Goodbye to Milman siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to Milman siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab Bangkit, makapun sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Bangkit, makapun sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangkit, makapun sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. 33 minutos lampas ang alas 6. Goodbye to Milman siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to Milman siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride.
Pride detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Bakit makatulong sa charm? Walang amoy kulog kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bakit makatulong sa charm? Walang amoy kulog kahit sampay sa loob. Bangong kumakatulong sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DAV Col High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tigdik kita sa onesto. Progrex Lagman, aprobado na ka mga albayano. Subok na ang serbisyo, dakul ng natabangan. Pinadaba mo kaming totoo dahil pinabayaan. Takulaon na tabang sa kasaratayan. Kaya basta tataklagman, matibay ng servidor. Governor Grex Lagman, tunay kang malalauman. Sa puso mo ang albay #1.
Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Buntag, udto, hapon, way puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. 1, 2, 3, let's go! Alright, pasalamatan ta po ang samuyang mga sponsors digdi sa Legazpi Port District Fiesta Coverage sa Miss Evelyn Delbo and Family, Rizal Street, Legazpi City. Ang Provinciano Party List, Imperial Court Subdivision, Legazpi City, Congressman Alfred de los Santos, Representative. Yan po ang samuyang mga sponsors digdi sa Legazpi City Port District Fiesta Coverage 2024. Alright, tabi. Diretso kita digdi sa tuyang programa ngonya na pagka morning. Wala kita nin 43 minutos maklampas ang alas 6 din pagkaaga. So sa mga taga Legazpi siguro sabi ko ni Sendo po tabi, gustong sabihon kay ni disqualified po si Governor Noel Rosal, si Mayor Geraldine Rosal, si Alvarizo, tabi decision ini po tabi kan Supreme Court itong haloy ng pinagahalat na kaso. Tabi pinag-uyunan kan Supreme Court, so therefore po si ang matukaw digdi si Attorney Pido Garbin, disqualify
Gabos na ining desisyon disqualify si Attorney Pido Garbinan matukaw bilang alkalde kan Legazpi. Kunyan. Bilang alkalde po kan Legazpi. Iyo. So, iyon na yan po. Iyon na yan. So, sa salidahan niya si Acting Mayor Bobby Cristobal, iyan ang desisyon kan Korte Suprema. Inot ng rinuyonan niyang kangkuan. Kundi dapat na siguro maintindihan tayan, maaraman tayan po tabi sa atyan kung anoan magiging disposition kaan. Anoan magiging disposition kaan. Pero, ang tulo, sinda Governor Noel Rosal, dating Governor Noel Rosal, Mayor Geraldine Rosal, tapos po tabi si Alvarizo, pwede sindang magkandidato tabi. Pwede sindang magkandidato man giraray sa mga posisyon na yan. Sa mga posisyon na yan. Diba? Pwede sindang magkandidato man giraray po sa mga nasabing posisyon. Yung ombudsman, dahil po tabi inuyonan kan Korte Suprema. Dahil po tabi inuyonan kan Korte Suprema yung ano yan? Yung ano ba yan? Dahil inuyonan ini kan Supreme Court yung decision kan ombudsman na dahil pa isurat sa baluta. Okay po isurat. As to the question po tabi kung may perpetual disqualification digdi sa tulo, dahil pa po malinaw yan. Nasa disposition yan kan Korte Suprema. Takon may digdi sa decision kan Supreme Court, kung ikaso po tabi may perpetual disqualification, so therefore ang mga ini dahil na talaga makakadalagan. Dahil na talaga makakadalagan po tabi sa ano man na posisyon sa gobyerno. Yun na bagayanan kwanta sabi nga ni po tabi, dapat talaga yung desisyon nindo dapat nagkukonsulta po. Nagkukonsulta po tabi talaga. Nagkukonsulta po tabi talaga sa ano yan, sa mga abogado. Dahil sa napigusulo ang desisyon nagkukonsulta dapat. Yun na nga niin ang problema pag inagihan kita nin siring kayo ni, wala naman kita talagang magiginibo. Wala na kitang magiginibo. Tapag inagihan na kita nin siring kayo ning klase. Ang maraot pa kun. Dahil na talaga padalaganon. Sisay na sana. Diba? So, iyo po yan ang issue ngunyan. Iyo po yan ang issue ngunyan po. Sige. Anyway, wala kita nin 47 minutos makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Abo kukuta na magpara kuan nga na kayo dita aram nindo. Aram nindo po tabi. Bako binanog baga. Bina. Dapat kasi naging kwan lang dipisi lang kalaban ang masunod ka yan baka petition for perpetual disqualification po. Dapat ko na kumbaga sa babae dapat nagdinurat sabi nga ni po tabi, pag ang kalaban mo ngayon makusog, pag ang kalaban mo ngayon makusog, dahil kami kipagsabayan. Dapat matali ka sa labanan. Makusog sa kalaban mo, dahil kami kipagsabayan. Nin puwersa. Taagihon ka sa legal, agihon ka po tabi kung sa ano. Gabos mo po tabi, rimatika. Iyo bagayan. Iyo bagayan ang problema. Saka bagasan. Paano tapan mabawi?
Ah? Paano tayan po tabi mabawi? Dahil naman kibawian niya. Noy. Yan ang pagsasabi tayo. Ah? Yun yan ang pagtataramta po. Sige. Dipisil eh. Dipisil pag siringkaan. Okay? So, anyway, alat ko na marin ito so internet na din nadali aday. Dahil nadali so neta. One, kuwanto na ko na po tabi ang report kan sa tuyang mga pagiriba sa Metro Manila nasa linya ko niyan si Nestor Kagitla. Proyektong flood control structure sa San Narciso sa lalawigan ng Quezon natapos na ng DPWH. Report kay Nestor Kagitla. DWGO Live Report. Nestor, good morning. Please come in. Malato na ta. Nagbibigay ng solusyon sa pagbaha sa mga pamayanan sa San Vicente at busok-busukan sa Narciso, lalawigan ng Quezon. Sa ulat na ibinahagi ni DPWH Region 4A Director Jubel Mendoza kina DPWH Secretary Manuel Bunuan at Undersecretary for Luzon Operation Robert Bernardo na ang 96.5 milyong proyekto ng flood control structure na pinunduhan sa ilalim ng regular na programa ng infrastruktura ng calendar year 2024 ay inilunsad upang matugunan ang madalas na matinding pagbaha sa barangay San Vicente at kalapit na mga lugar lalo na sa panahon ng monsoon at tropical na bagyo. Ayon kay Regional Director Mendoza, ang pangangailangan para sa isang istruktura ng flood control ay naging mas critical matapos na makaranas ng ang komunidad ng malawak na pinsala mula sa mabangis na pag-aalsa ng Typhoon Rolly noong November 2020 ng mga residente sa mababang lugar ng San Narciso. Ayon pa kay RD Mendoza, sa pagkumpleto ng proyektong ito, ang mga tao sa barangay San Vicente ay maaari na ngayong asahan ang pinahusay na proteksyon laban sa mga kaganapan sa baha sa hinaharap, pag-iingat sa mga lugar na tirahan, maiwasan ang pagguho at pagprotekta sa mga lupang pang-agrikultura na mahalaga sa lokal na ekonomiya. Ang flood control structure kasama ang Busokan River sa barangay San Vicente, San Narciso, Quezon ay ipinatupad ng DPWH Quezon District Engineering Office. Mula sa DPWH Central Office, Manila, ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat sa mga panig ng mundo. Kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Nestor, sa report. Hali dyan sa Metro Manila. DWGO Live Report. Sa oras na 53 minutos makalampas ang alas 6 din pagkaaga, si kabahaging Mar Rodriguez, kongresista, handang sumalang sa drug at neuropsychiatric tests. Report si Nestor Kagitla. DWGO Live Report. Si Mar Rodriguez palan. Mar, please come in. Ayaw. Ano ba to? Dali Ayaw eh. Nag-reference yan sa kuyang cellphone. Sige. Abo talaga. Di bali na. Abo talaga so cellphone ko eh. Abo talaga.
Bayay pa. Iyo. Bayay pa. Mag kwanta daw na ini. Isasara ang bulaklak muna. Yan. Isasara tapos ibubuka. Ba? Tapos ibuka tagiraray. Yan. Yan. Day kukuan eh. Day na bubukas so naghang ata so messenger ta. Di bale. Di bale po. Medyo nagkurkol pa na so paros tangon yan. Tapos so uran medyo luya-luya na nindiit. Pero sa aga sigurado na ini na kuha naman kita improve weather condition o sa mga lugar po tabi na binahangon yan. Mga lugar na binaha siyempre grabe pangon yan so kuan mga area. Okay. Pigbaraha. Sundongon yan kuan pa. Ano ba yun? Sundongon yan nasa alanganin pa. Tiga daw ta paiton ko daw ini. Dali lang. Okay. Si Nestor Kagita, pasadahan tagiraray. Dingon takon pwede na. Okay? Ayaw talaga. Handa si House Assistant Majority Leader at Congresswoman Margarita Nograles na sumalang sa drug at neuropsychiatric test. Ito'y bilang tugon sa hamon ni Vice President Inday Sara Duterte na magpatest ang mga kongresista. Pinangalanan ni VP Sara Duterte sina Nograles maski ang kapatid na si Davao City Representative Paulo Duterte. Sa isang pahayag, sinabi ni Nograles na ipapaschedule niya ang test sa susunod na mga araw. Wala umunong problema sa kanya na magpasuri. Una nang sinabi ni VP Sara na bukas siya sa televised na neuro examination. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan mang panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Mar Rodriguez sa report. Saka. Mati na. Mati na. Anyway. Alisin muna natin. Okay. Yan. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. So diretso na po tabi kita digdi sa tuyang programa. Lata. Sige, 2 minutos na sana. Pag alas 7 po tabi, ang DWRL Bareta alas 7. Hindi po sa 1FM Legazpi. Okay? Ano na ito? Natata. Yan. Alion mo sa nang gabaw.
Tataod-taod ma, kwantaman. Ato oras yan. Okay? Alright. Maparam na nga kita digdi sa programa ngayon. Sa 1FM. Tantod po ang DWRL Barita. Alas 7. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya